Wag mo akong ganun na. Oo, sige. Baka malaglag yung phone ko eh. Oh! Tcharan, tcharan, na, na, na. Yan. Oh. What is this? Yan yung Superman, yung ano, zipline. Parang masarap ng tagot. Gusto mo tao? May ube dito. May ube. May ube. Ube, may strawberry. Sige, ube. Thank you. Oy, wag mo. Anong lasa? Sarap. Gusto ko ng classic. Gusto mo isa pa? Kuya, isa ng classic. Bakit pang tatlong hakbang? Abo! Tara, let's spend our time. Statue of Liberty. Wow! Ako? Parang Hobbit. Ay, wanted. May gel pa. Ay, una, puta mo. May tahong kasama at saka cellphone. Putang ina. Saan yung activity? Doon ata. Doon parang. May strawberry sa'yo. Gusto mo ano? Canopy ride? Okay lang. Saan yung canopy? Ito oh. Yung canopy pwede ba yung magka... Maximum 4 person, minimum 1. Minimum one. Okay. Canopy na lang po. For the canopy, ma'am, sir, parang cable car. Similar siya sa cable car. Sakay ng 100, 150 na lang sa baba. Gusto mo rin yung Skyward? Pwede ka magstay dito as long as you want take pictures, sige. selfies. Malayo pa? Dito po siya. Doon. Ah, Okay lang. Onting lakad na lang to, sir, pag end nyo sa canopy. gusto mo ba? Okay. Uy, ikaw sali ka dito. Dito maputo. Ay, putang ina, sorry ah. Bakit ba? Wala. Hello. Ah, okay. Di ba exit dyan? Chinese, Korean. Korean siya. Korean siya. Japanese kayo naman, palikod ko. Hindi. Diba? Nag-aaral ka dito, kuya? Hindi naman. Ano? Magaling na siya, no? Siguro may business siguro sila, kuya, no? Tapos kayo nag-aaral. Siguro ikaw na yun, siguro mga Lazada, ganon, kuya. Oo, Pwede? pwede. Yan, kuya. Upo ka dun, kuya. Upo kayo dun. Kamusta work mo? Construction. Oo. Sana mas maraming oras para next time pagpunta dito, try natin yung lahat. Oo, sige. Sana kasama si Day, no? Next time, sama natin si Doy tsaka si Jazz. Wow, putang ina. Oh. Come from you, ah. Sige. Maximum of 4. Oo, sige. Sige na, pwede ka na magtanong. Dito pa lang, pwede ka na magtanong. Sige, what is your first? Sige. The first one, Ano the first one? anong trabaho mo? Trabaho ko. Digital artist. Ano yun? Yung nagre-revive ng mga old photos, mga ganun. More on Photoshop. Yun lang. Yun lang. Oo, yun lang.
Anong trabaho mo? Ako, editor. Wow, puto. Lakas. Naman editor. Pero alam mo yung ano dati, trabaho ko dati? Ano yun? Ano bang work mo before? Hindi mo alam? Hindi. Parang kay Doy, Oo, programmer. programmer, tsaka yung web programmer, tapos yung Daming work ah. marketing. Oh, social. Yun lang. Sige, ano pang question? Ilang taong ka na? Tang anong easy naman niya. 23. Going 24 sa April 7, 1996. Oh, ayan na, kinumpleto ko na yung birthday ko. Ilang taon? Ay, ikaw, Ano pa sa syempre. akin mo? Ilang taon ka na? Ilang taon na ako? Oo. Ilang taon na ako? Puta, di ba? Ikaw dapat yung sasagot niya. Hindi Kasi ako. ano, lagi Baka ako- mamaya sabihin mo, I'm 25. Oh, puta, kahit hindi naman 25. Ako 30. Sige, pagkain mo ba? 32. 32 ka dito. Oo. Sa Korea, 33. Oo. Sa likod siya. Uy. For siyang station, so 3 times kayo magkaano. May hulog dito. Wala. Wala pa. Ngayon pa lang. Ngayon pa lang, Ikaw pag pa lang. ikaw. Are you ready? Let's go! Uy. Yes, just move. Okay, ready guys? Hello sir! Hello guys! Magandang buhay! Ito parang ano. Mas matapo to. Oo. George! Hello, sir. 안녕하세요. Kamusta? Ay, okay lang, sir. Tagalog ka pala. May ba activities po? Yung Skyward. Ano yun? Libre? Ano yun? Souvenir po sir. Souvenir, oo. 20 pesos lang. Okay po, wait lang po. Thank you po. Thank you. Wala dun sa Manila. Nang. Yan. Puro traffic yun nandun. Wala naman pong supermarket. Pag you can go up. Wow. Sana pinutuloy na yung Uy! Uy! Puta. Wag mo akong itulak. Parang ordman. Wag kang magulo. Wag mo akong ganun na. Oo, sige. Baka malaglag yung phone ko. Uy! Oh! Tcharan, tcharan, nanana. Putang, wak. Oo. Sabi ko sa'yo, wak. Tara game. Ano game? Di ka pa nagtatanong. When did you came in the Philippines? Tangina. Ang hirap naman na. Native ako eh. Siyempre taga dito talaga ako. April 7, 1996. I came in this world. Kailan ka dito sa Philippines? Yung first, 2003. Ilan taon ka nun? 17 ata. Sobrang bata. Eh di ba kasi pabalik-balik ka? Hindi, pag 17 nakaschool ako dito. High school tsaka yung college. Pero in between, bumalik ka ng Korea. After that, for military. Tapos, parang visit lang. Nakailang visit ka na dito? Marami, hindi ko count. It's a flash. Parang twice a year. Okay. Next question. How did we meet? Pen pal up. Yun lang. When did we meet? Yung first message.
Yung first kilala. Alam ko, November ata. Tapos Basta makikita. parang November or December. Mm. Ganyan. Pero 2018. Parang everyday, mag-chatting. Oo nga, everyday. Tapos, nakikita tayo sa March 1st. Hindi, nagkita tayo last week ng Feb 28 ata. We met on weekend, di ba? Ay, oo nga pala. May weekend pala. So, it's Kasi wala kang March. time. Sorry sorry. Wala kang time. Parang March 1. Oo, sorry wala kang time. Saan tayo magta-date? Yung first date natin, shit. It's a mall. Ay, okay lang. Everyone's going to mall naman. SMT Park ba? Third floor. Ay, oo nga. Naalala ko, you were buying something, toy for your dogs. Tapos, nag-date kami every weekend. Saturday, di ba? Umaga, 10 a.m. Tapos, uuwi ako 10 p.m. Lakas doon, puta. Yeah, syempre. Ikaw pa. Oo, di ba? Next question. Mga ilang question to, guys? Paano ka nag-study ng Tagalog? OMG. Since birth, man. Since birth? Naka-speak ng Tagalog? La. Baby talk. Ito yung Tagalog. Ikaw? Magaling ba ako mag-Tagalog? Sakto lang? Hindi. For Korean. Yes. For Korean magaling. Yung language nyo iba. For Filipino? For Filipino, syempre, mas magaling kami. Puta yun. Boom! Joke lang. For Filipino, parang anong level? Parang kindergarten? Elementary? Hindi pa elementary? Hindi. Magaling ka ni. Magaling ka na mag-Tagalog. Kasi sa mga foreigner dito, hindi masyadong magaling. Parang yung sinasabi lang nila, wala, hindi, ganun. Ganun. Words lang. Sa'yo kasi phrases. So, magaling ka na doon. Kanon din ako dati. Diba nag-stay ako dito since high school. Parang I didn't speak Tagalog parang 3 to 4 years. So parang nung college ka lang talaga natutong mag-Tagalog. Kasi using by your friends eh. Using by your friends. Tapos, Sorry guys. dati hindi ako marunong mag-Tagalog pero I could understand. Hindi ako marunong magsalita pero You can understand. parang after 2 years ata. Kasi lahat ng friends ko puro Tagalog. So I could understand pero hindi ako marunong magsalita. Pero dayon I practice. Kahit hindi ako sa dito, I chat with my friend sa Facebook. Messenger. Ganda. Ano? What is your next question? Saan gusto mo magtakatira? Gusto ko sa Philippines pa rin. Bakit? Parang if I leave Korea, pwede naman. Pero mas gusto ko pa rin yung parang mas matagal dito sa Philippines. Because of family? Yes. My parents, my brothers and sisters, and relatives, and everyone. Gusto ko lang visit lang. Ayoko yung yung nag-stay sa ibang country. Ako kahit saan okay lang. Basta, Oo, yan ka na naman Basta- cheesy lang. basta with you. Ay! What is your next question, man? Kailan tayo makasawa? Walang exact date, pero we're going on that way. When it's ready. Yes, of course, syempre. Pag ready na ang lahat. Kasi nakita ko, maraming foreigners dito sa Pilipinas. Tapos yung foreigner, they support our Yung family, cousin, parang Oo, parang buong family. Buong relative. Hindi ko alam eh. Ayokong mag-talk about that. Kasi it's choice nila yun. Hindi ko choice yun. Ayoko nang ganun. Kailangan lang masipag. Bawal tamad. Kasi pag tamad ka, wala mangyayari sa'yo. Stay ka lang sa ganyan. Kulang ba trabaho dito sa Pinas? Actually, depends on you eh. Kasi yung iba kasi, parang gusto nila magkaroon ng job. Tapos, parang gusto nila magkaroon ng pera. Pero parang ayaw nila maghirap. So, ayaw nila hardworking. Ayun. Gusto nila yung real quick money. Wala namang ganung real quick money. Basta masipag ka, yun. Okay na yun. Sige. Anong oras na? Oh man. Almost 11? Almost 11. 10:44. Akyat tayo. On the way naman pwede. Oo, pwede naman. Thank you. Dito lang. Akyat. Follow the trail din. Sige, thank you. Madali lang to. Tapos nang mahirap. Tapos na yung mahirap. Sige. Nanood ka ng YouTube namin.
Ano namin? Natin? Natin. Yun natin. Yes, pag may time. Yung ad, skip ng ad. No, hindi Yes. ako nag Yun lang important. Guys, don't skip. Pag skip, I punch you. Joke lang. Tapos, napasa ka ng comment. Oo. Pero sa office, pag may time, I translated it sa Google. Kahit medyo mahirap kasi hindi accurate eh. Basta tinatranslate ko sa Google. Tapos yung utak ko na yung bahalang mag-calculate kung ano yung sinasabi nila. Yung exact. Anong favorite restaurant tsaka pub? Kasi ako, parang nag-explore pa lang ako ng mga restaurants na this is my first ever perfect job. Well, Perfect job? You mean Oo. YouTube? Hindi. I mean, yung kasi yung money, di ba, nag-earn ako ng money from my work, mga ganun. So, parang this time pa lang ako nag-explore. Kasi before, kasi when I was college, yung budget ko, parang limited lang for school and for me. Ay, meron pa. Ano pa? Totoo ba yung utot mo? Oo. Totoo? Totoo yun. Walang joke yun. Totoo yun. Kasi sinasabi nila parang for funny purposes. Yeah, it's funny purposes pero it's really utot. Sino mas matatas ng utot? Ikaw o ako? Ikaw. Bakit? Last time, utot ka sa bonchon. Pero walang tao. Tayo lang dalawa. Ang lakas. Hindi, yung yung amoy. Yung amoy. Diba ikaw? Bro. Ilan utot mo for day? Hindi ko mabilang kasi Yung pinakamarami? 30? sa isang araw, sa Oo. one day. Hindi naman 30. Grabe ka naman. Mga siguro 6, ganun. 6 lang? Mga ganun, 6 to 10, ganyan. Ano pa? When are you going to visit Korea? Siguro pag may money, pag may enough money. Kasi dito sa Philippines, pag papunta ka na Korea, parang it's hard. Parang you have Diba? to, parang sa bank account, marami kang money. Alam ko yung kailangan 1 million sa bank account. Oo, yung mga ganun. Hindi naman 1 million, kundi parang enough money for your tour. Like, kunwari, kung 3 days ka lang, ganun. Parang kaya na kahit at least 50. Pero alam ko kailangan maraming pera sa bank. Pero, it depends kung first travel mo abroad. Kasi pag first travel mo abroad and to travel in Korea, it's hard to approve your visa. Magta-travel ka abroad, kailangan yun sa mga free visa mo na like Hong Kong, Singapore, yung may mga tatak talaga for your passport. Para parang dagdag points kasi yon pag mag-apply ka ng Korea visa. Ano ba yung Korean food hindi mo kaya? Oh man, marami. Basta wag lang maanghang. Man, hindi ko kaya yung maanghang. Pero di ba yung favorite mo champong? Oo, pero kasi hindi siya ganun ka-spicy, 'di ba? Sabi mo for a Korean, parang hindi siya ganun kaanghang for Korean. So, ano yung favorite Korean food? Jjajangmyeon. Kala ko kimbap. Yeah, and kimbap. Pang pinahagdanan na naman. Wow! Where did you get your passion style? Mga ideas, kung ideas lang, sa Google o di kaya Pinterest, I just search. Tapos, I just go to Okay Shop. Oh shit! Uy, wait lang. Uy! Nandiyan pa rin. Sa'yo. Wala na? Alis na. So, sa Google. Oo, di kaya Pinterest. Tapos I just go to ukay-ukay. Anong oras na? Mga 11:30 pa din na tayo. Medyo bumaba. traffic ata Ah, sige dito. na, sige na. Medyo malayo tapos, di ba? Oo, sige na. Thank you. Meron pa pong guest. Nice. Pare, solo ko. Akit na naman, puta. Holy cow.